likod. Sobrang nawarak na. Kaya samantalahin ko lang pagkakataon kasi yung kanilang sanyayaw at yung kanilang may tema ang tungkol sa pagmamahal sa kalikasan. Yes! At yun. Kasi halos lahat tayo dito, nakikita niyo yung Pasko dyan, kapit-pisik para sa kalikasan. Yung pagbubukod-bukod ng basura at yung tungkol sa global warming natin. So, siguro, at nandito ngayon, medyo namulat yung ating mata na dapat sumuporta tayo sa waste segregation program ng ating gobyerno. So, uli, good luck sa inyo. Yun. Huwag na kayo kawawa. Hindi mo kami tapos. Ayan, ang mystery time. Anong sigaw ng mga Tagalog? Grabe, hindi ko Okay. Kinabahan ako, kaya ko sa akin. Tingnan natin kung anong masasabi ng mga judges. Mr. Revive, forward tayo lang. Simulan natin kay Kuya Maki. Ayan. Sino yung tumalon dito? Asan na siya? Okay lang ba yun? Baka... Asa na lang tumalon dito? Okay Kaya lang ba siya? tumalon dito. Ano? Mas masarap pala kayo panoorin sa live. Kasi, napanood ko kayo. Galing nyo. Yes, they're so good. Yun lang masabi ko. Dahil dyan, fitness ako sa... showtime na showtime natin. Yeah. Okay. Ang score ni Maki ay binasa niya. Binasa ni Kuya. Yun, dahil binasa mo. Dahil binasa, basa ang question mark. Ayan. Kita yun rin. 10 ang 10. score. Okay, 10. And Nice. comment from Culture, wala na daw. Okay. 2 thumbs up. 2 thumbs Okay. up. Oh, Ako 2 nga thumbs tatlo up. eh. Okay. Ito, ladies and gentlemen, once again, the Mystery 5. Let's get it